Praise God. Good morning po sa bawat isa. Good morning, church. We're inviting everyone po na tayo ay dumako na po dito sa ating worship hall. At tayo po ay magsisimulang sumamba, magpuri sa ating dakilang Diyos na buhay. Tunay nga po na sa umaga pong ito, let's give our best praise to the Lord. Amen. This is the last Sunday of 2025. Praise God! Purihin po natin si Lord na tinawid nga tayo for this year. So, pasalamatan po natin ang Diyos na buhay ngayong umagang ito. At tayo po ay umikot, kamayan po muna natin ang ating mga mahal sa buhay, ang ating mga kapatid, mga magulang, at ganoon din po sa ating mga kasama sa live streaming. A blessed morning po sa bawat isa. Tunay nga po na napakabuti ng ating Diyos. At ipadama po natin ang pag-ibig ng Panginoon sa bawat isa. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of our King. Yes, I love you with the love of the Lord. Minsan pa po, tayo ay umikot. Oh, I love you Amen. Padama po natin ang pagmamahal ni Lord sa bawat isa. Oh, I love you. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of our King. Yes, I love you with the love. No, I love you with the love. Yes, I love you with the love of the Lord. Amen. Sa umaga pong ito, muli tayo po ay magpupuri sa ating Panginoon. Muli po nating ihanda ang ating puso sa ating pagsamba sa ating dakilang Diyos. Dahil tunay nga ang pangalan ng ating Panginoong Yesus ay makapangyarihan. Amen po ba? Amen. There is power in the name of Jesus. Kaya po sa umaga pong ito, wala po tayong ibang itataas. Wala po tayong ibang sasambahin kundi ating Panginoong Yesus lamang. So let's just worship the name of Jesus in this place. Jesus, the most beautiful name of all names. Jesus, the only name that brings healing and strength. Oh, speak the name of Jesus. When I speak your name, mountains move, chains are loose. When I speak your name, darkness flees. It has no hold on me. Sing Jesus, Jesus, the most beautiful name that I know. You're the exalted. Oh, speak the name of Jesus, Jesus. You have the power alone. You lift the Lord.
Taas natin ang ating papuri sa Diyos. Oh, lift your worship, lift your voice, sing. You have the power, our Lord. Yes, Lord. You lift the lonely. Shout the name of Jesus. Jesus, the most beautiful name. No other name, no other name. Lord, be exalted. There is power in your name, Jesus. You have the power, our Lord. You lift the low. Sing it again. Jesus, Jesus, the most beautiful name that I know. You're the exalted one. Oh, Jesus, you have the power, our Lord. You lift the lonely. Shout the name, Jesus. Come on, praise the name of the Lord. Oh, we worship you, the name above all names. Oh, we thank you, Lord, for everything that you've done. There is power in the name of Jesus. We declare the name of Jesus in our lives, in our family, in this church. Be lifted up in this place. Oh, we thank you, we thank you, we thank you, we praise you. Oh, we thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Yes, oh God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, oh God, your name we lift up this morning, oh God. Lord, thank you, oh God. We just want to thank you. We just want to praise you. We just want to glorify you, oh God, sa umaga pong ito, Panginoon. Lord, salamat, oh God, muli sa panibagong umaga, panibagong buhay, panibagong kalakasan, panibagong huling linggo. Lord, natatawid kami, Panginoon. Lord, bit-bit ang kapangyarihan mo, bit-bit ang pangalan mo, bit-bit ang kaluwalhatian mo sa aming buhay, bit-bit ang katagumpayan, Panginoon, kung paano mo kami binago, kung paano mo kami, Lord, itinawid, oh God, ngayong 2025. Maraming salamat po, Panginoon, oh God. Lord, sa oras pong ito, Panginoon, humihingi po kami ng paglilinis mo, oh God, sa aming mga puso. Ano man po ang nakikita mong karumihan sa puso, sa isip, inaksyon ng aming mga buhay, Panginoon. Patawarin mo po kami, oh God. Salamat, oh God. Salamat sa kapatawaran ng aming mga kasalanan na kung saan nabayubay ka sa krus ng Kalbaryo, O God, upang kami iligtas, O God, sa lahat ng gawa at plano ng kaaway sa aming buhay. Lord, sa oras mong ito, salamat. Inaangkin na namin ang kapatawaran mo, Lord, sa buhay ng bawat isa, O God. Patuloy ka pong manguna, mangialam. Holy Spirit, we acknowledge your presence, O God. Lord, at apart from you, O God, we can do nothing, O God. Basahan kami, Panginoon, sa harap mo kung wala kaming tunay na pagsamba sa iyo. Lord, sa umagang ito, halalabakandara babashandara babakura bababasikara bababaya. Ora bababasandara babakura babashandara bababaya. Open our heart this morning, O God. Patuloy kang mangusap sa aming mga puso, Panginoon. Ano man ang mga nakikita mo pa, Panginoon, O God, alisin mo po ito, O God. Huwag mong makahahaya, makapenetrate ano man ang panggugulo ng kaaway sa aming puso, sa aming isip, O God. Sa umagang ito, in the mighty name of Jesus, Lord, ikaw lamang po ang aming maitas at kami po ang maibaba sa umagang ito, O God. Lord, maging sa gagamitin mo po na lingkod sa umagang ito, Lord, continue to hide him or her, O God, under the shadow of your mighty cross, O God. Lord, salamat, Lord, more power of anointing, more revelation upon him or her, O God. Lord, na ikaw lamang ang patuloy naming maririnig. Lord, ang salita mo siyang tuloy na rerema sa aming mga puso, aming lalakaran, O God, aming isa sa pamuhay at kami lalago, Panginoon, sa iyong salita at gagamitin namin, bibit-bitin namin ito sa darating na 2026 ng aming mga buhay, O God. Lord, we entrust you, O God, everything, O God, we surrender everything unto you, O God, sa umagang ito, Lord, at Lord, be the programmer of this fellowship, O God, Lord, sa sayawan, sa awitan, O God, ikaw lamang po ang kapangyarihan mo, ang aming itinataas sa umagang ito, O God. Lord, maraming salamat, O God.
Lord, sa iyong lahat ng kapurihan, langit sa iyong lahat ng karangalan, kadakilan sa pinakamakapangyarihan mong pangalan. In Jesus' mighty name, Amen. Amen. Good morning, church! Tayo po ba excited na magpuri sa ating Diyos sa buhay? Amen. So yung mga imposible po nating iniisip ngayon 2025 na parang, ay matatapos na ang taon, pero hindi pa rin nangyayari yung pinapanalangin ko. Pero sabi po sa salita ng Panginoon, wala pong imposible sa ating Diyos. Amen? Kaya po sa darating na taong 2026, lahat ng ating ninais, lahat ng ating pinananalangin, posible yan mangyari dahil walang imposible sa ating Panginoon. Amen? Kaya po tayo umawit, tayo muli magpupuri sa ating Diyos sa buhay. Through you, I can do anything. Say, I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible. Through you, light eyes are open. Strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. Nothing is impossible. Say, I'm not gonna live. I'm not gonna live by what I see. I'm not gonna live by what I feel. Deep down I know, Lord. Deep down I know that you're here with me. I know that you can do anything. Through you, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Thank you, Lord. Nothing is impossible. Through you, blind eyes are open. Strongholds are broken. I am living. Come on, we must share nothing. Nothing is impossible. Nothing is impossible. Say, I'm not gonna live. I'm not gonna live by what I see. I'm not gonna live by what I feel. Oh, deep down I know. Deep down I know that you're here with me. Here with me. I know that you can do anything. Through you, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible. Through you, thine eyes are open. Strongholds are broken. Strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. We will sing, I believe. I believe, I believe. I believe, I believe in you. I believe, I believe. Sing, I believe. I believe, I believe in you. I believe, I believe. I believe, I believe in. I believe, I believe, I believe. I believe, I believe in you. 'Cause through you, I can do anything. I can do all things. Yes, Lord. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible. Through you, thine eyes are open. Strongholds are broken. I am living by faith. Sing it again. Through you, I can do anything. Yes, Lord. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength.
Oh, yes, Lord, we believe in you. There is breakthrough. There is breakthrough in our lives. Oh, we thank you, Lord. We thank you, Lord. You are the undefeated one, my light and my salvation. When the wicked, my enemies and my foes came upon me to eat of my flesh, they stumbled and fell. Almighty defender, my victory, my refuge, the one to run to. You are the God, say, you are the God of a breakthrough. Sing breakthrough, breakthrough. You are the God of a breakthrough. When I can see my way through, I really don't know what to do. I look to you, say, breakthrough. Wall falls down when I shout through. Strongholds break when I praise. Come on, let's praise. I'm gonna praise you. You are the God. You are the God of the breakthrough. You are the undefeated one. Come on, let's declare. Oh, yes, you are. When the wicked, my enemies and my foes come upon me to eat of my flesh, they stumble and fail. Omnipotent, almighty, defender, sing my victory, my refuge, the one to run to. You are the God, you are the God of the breakthrough. Come on, let's declare. Breakthrough. You are the God of the breakthrough. When I can't see my way through, and I really don't know what to do, I look to you, say, breakthrough. Wall falls down and shout through. Strongholds break when I pray through. So I'm gonna praise you. You are the God. You are the God of the breakthrough. You are the God. You are the God of the breakthrough. When I can't see my way through, and I really don't know what to do, I look to you. Breakthrough. The wall falls down when I shout through. Strongholds break when I praise you. So I'm gonna praise you. You are the God. You are the God of the breakthrough. Oh yes, Lord. You are the God of the breakthrough. There is breakthrough in our hearts, in our minds, Lord. Say, breakthrough in my heart, breakthrough in my mind, breakthrough in my spirit, breakthrough in my soul, breakthrough in my weakness, breakthrough in my struggle. You are the God. You are the God of the breakthrough in my worship, breakthrough in my praise, breakthrough in I live, glorify your name, breakthrough in I take. Come on, we'll shout. You are the God, say, you are the God. Breakthrough in my heart, breakthrough in my mind, breakthrough in my spirit, breakthrough in my soul, breakthrough in my weakness, breakthrough in my struggle. You are the God. You are the God of the breakthrough in our worship, in our praise, breakthrough in our live, glorify your name.
Once again, sa umagang ito, we will declare, Yes, Lord, Lord. anumang bandage sa aming buhay sa taong 2025 na ito, Panginoon. Lord, we declare that there is breakthrough in our lives. Sa darating na taong 2026, Panginoon, kami ay makakalaya sa anumang gapos ng kaaway sa aming buhay, Panginoon. Marami pong salamat, O Diyos, dahil tunay nga sinabi mo sa iyong salita, sa iyong pangalan, Panginoon, you break every chain of the enemy. So once again, we will declare, as we sing this song, ng buong puso, sabihin mo sa iyong buhay, there is breakthrough in your heart, in your mind. Breakthrough in my heart, breakthrough in my mind, breakthrough in my spirit, breakthrough in my soul, breakthrough in my weakness, breakthrough in my struggle. You are the God, you are the God of the praise. And I worship as we praise. Oh, glorify your name, breakthrough in our dance, through in a shout. You are, sing it again. You are the God of the breakthrough in my heart, breakthrough in my mind, breakthrough in my spirit, breakthrough in my soul. Yes, we will declare. Come on, let's declare. Oh, you are the God of the breakthrough in my worship, breakthrough in my praise, and glorify your name, breakthrough in our dance, breakthrough in our shout. You are the God, sing it again. The God of the breakthrough in my heart, breakthrough in my mind, breakthrough in my spirit, breakthrough in my soul. Come on, declare. Declare in your land. You are the God of the breakthrough in my worship, breakthrough in my praise, breakthrough in I live, glorify your name, breakthrough in I dance, breakthrough in I shout. You are, sing it again for the last time. Oh, breakthrough in my heart, breakthrough in my mind, breakthrough in my spirit, breakthrough in my soul, breakthrough in my weakness, breakthrough in my struggle. You are the God of the breakthrough. You are the God of the breakthrough. When I can't see my way through, and I really don't know what to do, I look to you. Breakthrough, wall falls down and shout through. Strongholds break when I pray through. So I'm gonna praise you. You are the God, you are the God of the breakthrough. Oh, palakpakan po natin ang Diyos sa buhay. Oh, we thank you for the breakthrough. We worship you, God. Thank you, Lord, for another year of breakthrough. Oh, we thank you, Jesus. Oh, yes, Lord. Oh, we thank you, Jesus. Lord, we thank you for the breakthrough. Sa panibagong taon na aming harapin, Panginoon. Yes, Lord. Lord, patuloy kaming magpupuri sa iyo sa umagang ito. Tunay nga walang ibang pangalan ng maitaas kundi pangalan mo lamang, O Diyos. For your name is the most beautiful name. Your name is the most wonderful name. You are holy forever, O God. A thousand generations from
the highest. Come on, let's declare, church. Is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. And the angels cry, sing, holy, all creation thrives. Holy, you are lifted high. Holy, holy forever. If you've been forgiven, if you've been redeemed, sing a
Jireh, Adonai will manifest Himself. Oh, we will sing Yahweh. Yahweh, Rapha, Elohim, Oh, sing with all of us. Shaddai, Call upon the name of the Lord. Jireh, Call upon the name of the Lord. Adonai Will manifest Himself. Sing it again. Yahweh. Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Adonai will manifest Himself. Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai will manifest Himself. If you worship, oh, if you worship Him, If you worship, He will manifest Himself. If you call Him, He will manifest Himself. If you seek Him, He will manifest Himself. If you worship, He will manifest Himself. If you call Him, He will manifest Himself. If you seek Him, He will manifest Himself. come on, let's worship the name of the Lord. If you worship, He will manifest Himself. If you call Him, He will manifest Himself. If you seek Him, He will manifest Himself. Yahweh will manifest Himself. Jireh will manifest Himself. Rapha will manifest Himself. Will manifest Himself. Yahweh will manifest Himself. Jireh will manifest Himself. Rapha will manifest Himself. Will manifest Himself. Sing it again. Yahweh will manifest Himself. Jireh will manifest Himself. Rapha will manifest Himself. Will manifest Himself. Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Speak the name of the Lord. Adonai He will manifest Himself. manifest Himself. Yahweh, Rapha, The most beautiful name. Elohim, Most beautiful name. Shaddai, Adonai will manifest Himself. For the last time, church. Oh, we will sing, we will shout the name. Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai will manifest Himself. We thank you for your presence. Manifest yourself. Jesus. Oh, we thank you. We worship you.
deserve the praise. And once again, church, purihin natin ang Diyos na buhay. Say, Worthy is your name. in the name of Jesus, You deserve the praise. come on, lift up your voice. Lift up your voice. Worthy is your name, Your name, Jesus. you deserve. You deserve praise. Worthy is your name. Worthy, Worthy is your name, shout the name. Jesus. You deserve the praise. Worthy. Oh, be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all name. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all name. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all name. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our sing your name up for the last time. Be exalted now in the heavens as your glory fills this. You're the name above. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Sing worthy. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Come on, purihin natin ang Diyos. The name above all name, Jesus. You are worthy of all the praise, all the glory, all the honor. Oh, sa iyo lahat ng papuri at pagsamba. Lahat ng mahiling ang magpupuri sa iyo, Lord. Hallelujah. Purihin ka, purihin ka. Salamat, salamat, Panginoon. Oh, we thank you for your presence. Oh, yes, Lord. Oh, we thank you, God. Lord, sa umagang ito, Panginoon, nakikita mo ang puso ng bawat isa sa amin. Ano mang kabigatan ang meron kami, Panginoon, Lord, we surrender it all down to you. Lord, iiwanan namin sa taong ito, Panginoon, lahat ng aming pagkakamali, lahat ng kabigatan sa aming puso, Panginoon. As we enter a new year, Panginoon, we will enter with a new heart, with a new mind, Panginoon. Lord, wala kaming ibang nais sa umagang ito, hindi maranasan ang iyong presensya. The fullness of your presence in this place. Your Shekinah glory in this place. We thank you, Jesus, na alam namin na sa bawat pagpupuri ng bawat isa sa amin, ikaw ay nananahan sa aming mga papuri. Bagamat minsan, pakiramdam namin malayo ka. But we know, Panginoon, na ika'y kumikilos sa aming mga buhay. Lord, wala kami ibang itinataas sa umagang ito. Walang ibang pangalan, Panginoon. Hindi aming mga talento, Panginoon. Lord, ang iyong pangalan lamang ang maitaas sa lugar na ito. For
For your name is powerful, the most beautiful name. Oh, the name of Jesus. And once again, Lord, here we are. We open up our hearts. We open up our minds, Lord. Lord, speak to your children. Touch every heart of your people. Lord, hindi kami lalabas sa lugar na ito, Panginoon, na hindi ka namin nararanasan, na hindi ka namin naririnig, Panginoon. Kaya Lord, sa umagang ito, patuloy namin idinideklara, Panginoon, the victory in this place. That your word, Panginoon, ay mananatili sa aming mga puso, sa aming mga isipan at ito po, Diyos, araw-araw naming dadalhin, araw-araw naming maaalala sa pamamagitan ng iyong banal na Espiritu na nasa sa amin. Lord, once again, narito kami to give you the highest praise, the highest worship that you deserve. Lord, we bow down before you. We humble ourselves down before you. Ikaw lang ang makita sa aming mga buhay, Panginoon. Marami pong salamat. Truly, sa iyong pinakamataas sa papuri, sa iyong pinakamataas na pagsamba. Sa pangalan namin, Panginoon Jesus. Amen and amen. Amen. So yung mga nasa likod po, pwede pong pumunta dito po sa bandang harapan. Bago po natin panalangin po ni Bishop ang ating mga bata. Amen. Sige po, nasa bandang likod, mag-move forward po. Para kung may darating pa, ay dyan sila sa likod. Okay, tinatawagan natin lahat ng ating mga bata at atin sila ipagpe-praise sa Panginoon. Ayan. Sige, may mga bata pa dyan sa likod. Op. Dito. Sige po, ito natin ang kamay natin sa kanila. Dakilang Diyos, salamat po sapagkat ang mga bata ay special sa iyong harapan. Salamat sila po yung mga regalo mo sa mga magulang. Lord, kinikilala po namin na ang mga batang ito'y biyaya mo, regalo mo sa mga parents. Kaya habang nakatuon na aming makamay sa kanila, Lord, surround them with your precious blood, with your glory, at maganap ang plano at layunin mo po sa kanilang buhay. Lord, we release and declare, O God, your blessing, your provision sa kanilang buhay, Panginoon. In the name of Jesus, sila po'y lumaking may takot sa iyo at naglilingkod sa iyo. Ingatan mo po sila, Panginoon, at habang sila'y lumalaki, ang iyong paggabay, ang iyong pagsamay, maranasan po nila. We declare, Lord God, your wisdom be upon them, Lord, your divine protection, even the good health, Lord, na naggagaling sa iyo. Pagpalain niyo po ang mga batang ito, Panginoon. Salamat sa iyo namin sila pinagkakatiwala. Gamitin niyo po sila ayon sa iyong kaluwalhatian at kaluguran lamang na iyong pangalan. Salamat, Lord, na marami. We declare, O God, your mighty works, your mighty covering upon them, O God, at no accident, no trouble, no sickness and diseases ang dadal po sa kanila, Panginoon. Salamat po na marami. We thank you, we praise you, we honor you. At samahan niyo ang kanilang teacher na magtuturo sa kanila sa Sunday School. Gabayan niyo po sila, Father God. We give you honor, praise, and glory, Father, in Jesus' name. Amen. God bless you. Amen. So dadako po tayo sa salita ng ating Panginoon. Hello. Amen. Maligayang
Pasko, sabi nga po nung lagi po nating naririnig. Jeff, pakiayos tong mic. Pakisabi sa iyong katabi, ako'y nagagalak dahil narito ka. Amen? Oh. So sabi nga po ng banal na kasulatan, faith comes through hearing and hearing by the word of God. Amen po ba? So naparito po tayo ngayong umagang ito, expecting something from our God. Hello? May kausap po ba ako? Amen? So sabi po ng banal na kasulatan, ang tao daw ay hindi lang nabubuhay sa tinapay, kundi sa salita ng Diyos. Amen? Because we are a spirit being. Amen? So sabi nga po, we are in this world, although we are not of this world. Ano ibig sabihin po nun? Tayo po ay manlalakbay lamang. Hello? Tayo po ay sojourner. Thank you for the word. Amen? Tayo po ay nanlalakbay lang. Dahil darating sa punto ng buhay natin, tayo po ay mamaalam sa lugar na ito. Amen po ba? Tulad po yung nangyari po kay Bishop Jimmy. Siya po ay nagpaalam na. Tama po ba? Amen? At yung pinsan ko din po na PWD, nauna lang po si Bishop Jimmy ng ilang oras. Noong December 25. So namatay din po yung cousin ko na PWD. Amen? So ang ibig sabihin, tayo po habang nabubuhay pa, may mission pa po tayo sa mundo. Amen po ba? Amen? So tayo po ngayon ay naparito para po tayo po ay magpa-recharge sa ating Panginoon. Hello? Amen? Kasi nga po, di po ba, ang power bank, pag maraming naka-charge, ano po nangyayari sa power bank? Nalolobat. Ang cellphone natin nalolobat. Amen? Kaya nga po, ang power bank dapat lagi naka-full charge para pag emergency na maubusan ka ng baterya sa cellphone o sa anumang gadget, meron kang magagamit. Same holds true po sa buhay natin. Every now and then, o every time, dapat po tayo po ay recharge. Hello? Bakit? Kasi po, hindi mo man mamalayan na meron palang humuhugot sa'yo ng lakas. Hello? Kaya pansinin nyo po, pag may kausap kayo, di ba, nagsabi sa'yo ng matinding problema. Pag hindi ka recharge, pagkatapos yung mag-usap, anong feeling mo? Parang ramdam mo yung bigat ng problema. Parang ikaw din nanghihina na. Bakit po? Kasi unknowingly, sila po ay nagpapa-recharge sa'yo. Kaya ganun po tayo. We need to be recharged every day of our lives. Amen po ba? Amen? Kaya nga po, ang calling po natin is to be a light and salt of this world. Kasi papaano ka mag-ilaw kung walang aandap-andap ang ilaw natin? Papaano tayo magpapalasa sa mundo kung wala tayong panlasa? Wala yung lasa sa atin. Amen? So bago po tayo magpatuloy, tayo po ay yumuko, panandalian, tayo po ay manalangin. Aming Ama, salamat sa iyong presensya, salamat sa presensya ng banal na Espiritu. Ngayon pong umagang ito, naparito po kami to listen for your instruction. Listen for your word that will encourage us, that will strengthen us, O God. Salamat po na uuwi po kami, dala-dala ang mensahe mo para sa amin at ito po ay magpalakas sa buhay po namin at maging pagpapala din po kami sa mga taong nakapaligid po sa amin. Ang lahat ng ito ay amin pong hinihiling sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen. Amen? So, sinasabi nga po ng mundo, natapos na ang Christmas. Hello? Para sa mundo, ang December 25 ay yun lamang yung araw ng Pasko. Hello? Pero iba po sa atin. May kausap po ba ako? Ang Pasko po para sa atin bilang mananampalataya ni Kristo is every day is Christmas Day. Amen? Hindi lamang po tuwing ganitong panahon. Amen? Tingnan po natin, dito po kinuha. Isaiah chapter 9 verse 6. Dako po tayo. For a child is born to us, a son is given to us, the government will rest on his shoulders, and he will be called Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, and Prince of Peace. Amen? Ipinahayag na po sa Old Testament ang pagparito ng ating Panginoong Hesus. Nung Luke chapter 2 verse 12, ito po nung panahon ng ating Panginoong Hesus, sinabi rin po dito, and you will recognize Him by this sign. You will find a baby wrapped snugly in strips of cloth lying in a manger. So ipinahayag po ng Old Testament at nagkaroon po ng pagkakasatuparan ng New Testament.
Sa iba po kasi, especially dun sa mga Hudyo, hindi po sila naniniwala sa ating Panginoong Yesus. Hello? Ang tanong po sa atin bilang mananampalataya, lagi ko po rin itong naririnig, is celebrating Christmas biblical? Hello? I think meron dyan. Yan. Is celebrating Christmas biblical? Amen? Bago po tayo dadako sa pinakamensahe po natin, pag-aralan po muna natin, what's the significance of Christmas? Hello? Kasi yun po ang topic natin for this month. There is no biblical basis that we should or we should not celebrate Christmas every 25th of December. Wala pong biblical na basehan na ang Pasko ay dapat i-celebrate o hindi i-celebrate, at kung ito man ay sa December 25. Hello? There's no basis for that. That's true. Amen? Pero ang tanong, is celebrating Christmas biblical? Is it really the birth of Christ noong December 25? Nowhere in the Bible that says December 25 is the birth of our Lord Jesus Christ. That's clear, mga magulang, mga kapatid. Amen? Pag may nagtanong sa atin, walang basis. Pero ang tanong, ba't natin sineselebrate ang Christmas? Tignan po natin. Some people or churches say that Christmas is pagan practice. Narinig ko rin po yan. Ba't kayo nagse-celebrate pagan practice yan? Others says, it is the birth of Nimrod. Sino ba si Nimrod? Nimrod is significant figure in ancient mythology. Yan. Often regarded as pagan god associated with rebellion, the Tower of Babel, binanggit din po, and the origins of various religious practices. Yung iba naniniwala, hindi yan birthday ni Jesus Christ, birthday yan ni Nimrod. It's a pagan practice. Bakit kayo nagse-celebrate ng Christmas? Bakit nga ba tayo nagse-celebrate ng Christmas? Do we know? Alam po ba natin? Dahil nakasanayan. Dahil nung pagkamulat ko, sineselebrate di celebrate ko na rin. We should know the basis. Amen po ba? Alamin dapat natin. Ano ang sense, ano ang essence ng Pasko? May kausap po ba ako? Kaya po ito yung ating pinag-aaralan. Ano ba itong pagan na sinasabi dito? Ang paganism is a religion, dahil pinapractice po ng paganism yan every 25th. Paganism is a religion that do not worship the God of Abraham, Isaac, and Jacob. Yung hindi sila sumasamba sa Diyos na sinasamba natin, those religion are called paganism. Hello? May kausap po ba ako? Amen? Then, why are we doing it? Bakit naman natin ginagawa yung pagse-celebrate ng Christmas? Then why are we doing it? Kung pagan pala yung basehan na yan, bakit tayo bilang mananampalataya nagse-celebrate ng Christmas? Alam po ba natin? O dahil nakikisangay o nakikisama tayo dun sa tradisyon? May kausap po ba ako? Hello? Why are we doing it? It is a celebration of the birth of Jesus Christ. Amen? Ang usapin po dito, mga magulang, mga kapatid, ang Pasko na sineselebrate natin, amen, ay celebration of the birth of Jesus Christ and not a claim of the exact date of birth. Hello? May kausap po ba ako? Ang sineselebrate po natin, ang ginagawa po natin is a celebration, pagsasaya. Hello? Hindi po yung claim natin na ito nga yung panahon ng kapanganakan ng ating Panginoon. It is true that is not biblical. Wala po sa Bible yan. That every 25th of December ay Pasko. Amen? Pero ang usapin po natin dito ay ang ginagawa natin ay pagsasaya, pagse-celebrate sa pagdating ng ating Panginoon. Hindi po yung exact date ang usapin. May kausap po ba ako? It's not the date ang issue po natin, kundi yung ginagawa po natin. It is a celebration of the birth of Jesus Christ. Na tunay nga na naparito ang ating Panginoong Yesus. Anong dahilan? For you and for me. To redeem us. Amen?
In Luke chapter 2, it is clear, binasa po natin kanina, that Jesus was born in a manger. Dumating talaga ang Panginoong Jesus. Ayaw mo man o hindi. Naniniwala ka man o hindi. Amen? The event, yan. Hinighlight ko po yung event, pero hindi nakapinig ni Henrik. The event is more important than the date. Hello? Yung pinakamahalaga dito ay yung nangyari, hindi po yung araw. Kasi nowhere in the Bible where can we find that December 25th is the exact date of our Lord Jesus Christ na siya po'y pinanganak. Kaya ang mas mahalaga po dito ay yung nangyaring pagdating ng ating Panginoon at hindi po yung araw ng kanyang kapanganakan. Hello? Ang sineselebrate po natin ay yung pagdating niya, hindi po yung araw mismo. Kaya nga po laging binabanggit sa atin that every Christian should celebrate Jesus Christ every day of our lives. Hello? Bakit? Siya po ay dumating, nabayubay sa krus para sa iyo at para sa akin, at nabuhay na muli. Amen? Therefore, yan, conclusion na agad. Therefore, yan, if the reason for your celebration is the truth that Jesus was born to redeem and save you, then you can celebrate. Hello? Kung ang dahilan mo ng pagsasaya ay ang pagdating ng ating Panginoon para ikaw ay iligtas, then you can celebrate. The important thing in the celebration is that Jesus is the center of it, not the tradition. Hello? Ang mahalaga po dito, ang Panginoong Hesus should be the center. Kaya nga po ang mundo pilit inaalis ang ating Panginoong Hesus sa celebration ng Christmas. Anong ginagawa? Pinapalitan si Jesus Christ ni Santa Claus. Kaya nga pagtanungin mo ang lahat ng bata sa mundo, mas kilala si Santa Claus kaysa kay Jesus Christ. Hello? And the word Christmas, inaalis nila, ginagawa nilang Xmas. Bakit? Kasi ang mundo, especially Satan, gusto niyang alisin sa isip at puso ng tao na ang tunay na dahilan bakit tayo nagsiselebrate o meron tayong ginagawa ay ang ating Panginoong Yesus. Hello? Kaya mas mahalaga ngayon sa mundo ang gift-giving kaysa si Jesus Christ. Hello? Pagka during Christmas celebration, Christmas party sa loob ng church, halos punong-puno ang church. Hello? Pero pagkatapos ng Christmas, nasaan ang mga tao? Kasi nga po, wala na yung essence ng Christmas. It is the Lord Jesus Christ that ang atin pong sineselebrate. Amen? Hindi po yung araw na December 25 is the issue. Nabanggit ko po kanina that December 25 at binanggit po at naririnig po natin that it is a pagan practice. Amen? Or ito ba ay pagan practice? Ito ba ay birthday ni Nimrod? There is no concrete or factual and historical proof na ito nga ay birthday ni Nimrod. But even if there are pagans before that is using December 25 as the date of their celebration, it doesn't mean that it is already evil. Hello? Hindi porket ginagawa ito ng mga pagano na sineselebrate ang December 25 for their festivity, it doesn't mean masama ito para sa atin. Nagkakaintindihan po? Amen? Kasi nga po, ano yung essence para sa iyo ng Christmas? What's the true meaning of Christmas to you that matters to God? Hello? Example of pagan practices. Alam po, araw-araw po natin ginagawa ito. Hindi mo lang namamalayan. Ikaw, kung ang basehan mo is paganism on December 25, ginagawa mo pala yan every day of your life. Hello? Example of pagan practices or days that we are using and has a connection with celestial body. Number one is Sunday. Hindi nyo ba alam na ang Sunday ay paganism? It is from sun God. Most people use this day as the day to worship God corporately. Tama po ba? Every Sunday, we worship God.
Pero hindi nyo ba alam, hindi ba natin alam na ang Sunday ay nagmula sa sun god ng mga sinaunang panahon? Kasi po, ang ginagamit nating kalendaryo, ang ginagamit po nating basehan ng ating date, hindi naman po galing sa Hebrew, kundi galing saan? Sa Greek, sa, I forgot the word. Amen? Sa Romans. Amen? Kaya kung ang basehan natin ng paganism is December 25, then dapat wala ka ring Sunday. You should not recognize Sunday as your day. Hello? Amen? Another word, Monday. Bukas, Monday na ulit. Monday is from moon god. Because paganism worship extraterrestrial bodies. Ang paganism po, ang daming sinasamba. Kaya po, ang basihan natin bilang mananampalataya, it's not the date. Amen? It's not the tradition, but the essence. Why are you doing it? Bakit mo ginagawa ang pag-celebrate ng Christmas? That's the issue. Amen? Yan ang issue ng natin, ng pag-celebrate ng Christmas. Kaya po minsan, pag tinanong tayo, bakit kayo bakit kayo nagse-celebrate ng Christmas? Hindi natin alam. Amen? Pero the message of this outline is, I want you to grasp na ang pag-celebrate ng Christmas is not a tradition. Hello? Neither it's the date, but rather it's the essence. Amen? Ng pagdating, pagkamatay, at pagkabuhay na muli ng ating Panginoong Yesus. Amen? Another word, Thursday. Amen? Thursday is from Thor. Kilala natin, lagi natin napapanood yan si Thor. Amen? Si Thor ba yung may hawak na ano? May magnet? Amen? Is a Thor or Norse God. Yung mga sinaunang panahon yan po ang mga sinasamba nila. Hello? These days derive from paganism, but it doesn't mean that what we are doing is paganism. Hello? Ulitin ko po, those days na binanggit po natin, derive from paganism, but it doesn't mean that what we are doing is paganism. Hello? Therefore, Sunday worship doesn't mean that we are worshiping the sun god, but rather we are worshiping the true living God. Hello? Origin do not determine the meaning, but rather how and for whom we are using or we are giving and rendering it. Hello? Ang issue po dito is yung origin, hindi yan. Amen? Do not determine the meaning, but rather how. Paano mo ginagawa? Paano ka nagse-celebrate ng Christmas? Is it only for gift giving? Is it only for kainan? Amen? But rather, for whom? Para kanino mo ginagawa? Hello? Ang pagse-celebrate ng Christmas. Nagiging tradisyon na po kasi. Hello? May kausap po ba ako? Ang pagse-celebrate ng Christmas nowadays ay nagiging tradisyon. Nawawala ang essence. Bakit tayo nagse-celebrate ng Christmas? For whom? Para kanino mo ginagawa? In Romans chapter 14, verse 5 to 6, wala pa po tayo sa main topic. Gusto ko lang po maintindihan natin, why is there a Christmas sa atin mga believers? Romans chapter 14, verse 5 to 6. Sabi po rito, one person esteems one day above another esteems every day alike. Let each be fully convinced in his own mind. He who observes the day, observes it to the Lord. Hello? Kung yung ginagawa mo for the day, you have to do it for the Lord. And he who does not observe the day, hindi ka man mag-celebrate ng Christmas, to the Lord, he does not observe it. He who eats, eats to the Lord, for he gives God thanks. And he who does not eat, to the Lord, he does not eat, and gives God thanks. Naunawaan po natin.
Amen? Kung para sa kanila, they celebrate, then so be it. Kung para sa you celebrate because of the Lord Jesus Christ, then do it for the Lord. Hindi man sila mag-celebrate ng Christmas, kasi may mga Kristyano rin po talaga, I believe, meron po tayong nakasama dati. Amen, wala na po sa atin. Hindi niya nire-recognize December 25, or hindi siya nagse-celebrate ng Christmas any day of the year. Amen? So, hindi man niya gawin, you have to respect. Pero, hindi man niya gawin, he must do it for the Lord. At gawin man natin, we must do it for the Lord. Nagkakaintindihan po. Amen? The issue is not where the date came from, but rather for whom you are doing it. Ang issue po dito, hindi saan galing yung kaarawan ng ating Panginoon. But rather, para kanino mo ginagawa yung pagsa-celebrate ng Christmas. Hello? It is the heart and message that matters. Yung puso ang mahalaga sa Panginoon. Hello? Amen? It is the heart and the message that matters. It is our heart, motive, our reason. Why are we doing it? That matters. And not where the date came from. Hello? It is our heart. Ang Panginoon po nakatingin sa puso. Hello? Amen? There is a problem if the reason for the celebration of your Christmas is parties. Kung ang motibo mo lamang ay para mag-party-party, para magbigay ng mga gifts, o makipagsaya sa mga festivities or decorations without Christ as the center of it, may problema tayo. Hello? May kausap po ba ako? Kung ang dahilan mo lamang ay para sa mga bagay-bagay na yan at wala si Kristo, may problema. But if you are using it, kung ginagawa mo yan to share the gospel, that the center of this festivity is the Lord Jesus Christ, is the center of this season. Kaya siya naparito is to save and redeem those who will have faith and believe on Him, then the more that you should celebrate Christmas. Kaya nga po ang celebration ng Christmas natin should be every day. May kausap po ba ako? Bakit? You share the gospel, sinasabi mo sa mga tao that Jesus came to die and live and rose again. Para kanino? For you and for me. Amen? Kaya nga po lagi natin binabanggit, every day is a Christmas day. Pero paano? Amen? Kaya tayo nagsiselebrate ng Christmas every day kasi pinapaalalahanan natin ang ating sarili at ang tao na dumating ang Panginoon para i-rescue tayo. Amen? Buhay natin saglit lang. Hello? Mga magulo mga kapatid. I think Bishop Jimmy is only 60, 61, 62? 62. Bata. Hello? After that, eternity agad na naghihintay. May kausap po ba ako? In Colossians chapter 2, verse 16, ano po sabi po rito? So let no one judge you in food or in drink, or regarding a festival, or a new moon, or Sabbats. Kaya nga po, ibang mananampalataya, kumakain ng dugo eh. Na dinuguan, tama po ba? Yung iba hindi. Hindi man sila kumakain, then you have to respect it. Kumakain man sila, then you have to respect it also. You cannot judge those person who are eating. Hello? Nagkakaunawaan po. Kasi binanggit po rito, let no one judge you. Ano man ang ini-intake mo. Kasi ang mahalaga sa Panginoon is not the food that you intake, but rather what comes out of your mouth. Hello? Ang mas mahalaga ay yung lumalabas sa bibig mo. Hindi ka nga kumakain ng dugo, pero puro basura naman ang lumalabas sa bibig mo. What for? Hello? Puro mura naman ang naririnig sa'yo. Hindi ka nga kumakain ng dugo eh. Hello? Pero masasama naman yung lumalabas sa bibig mo. What's the essence of it? Hello? Kaya nga po, let us not judge those who are eating. Amen? The question should not be,
Ito po yung tanong. The question should not be, should we eat, should we or should we not celebrate Christmas? But the question should be, is Jesus Christ the center of the celebration? Ang tanong dapat sa atin, bilang mananampalataya o ibang tao, dapat bang i-celebrate o hindi dapat i-celebrate? Ang tanong dapat is, si Jesus Christ ba ang center ng buhay mo? Si Jesus Christ ba ang center ng ginagawa mo? Si Jesus Christ ba ang motivating factor mo para gawin ang mga bagay na yan? If the celebration is getting you closer to Jesus and sharing the gospel to other people, then you must do it for the glory of God. But if you're not doing it yung Christmas Day, every 25th of December, then do it also for the glory of God. Gawin mo pa rin para maluwalhati ang Panginoon. Hindi para husgahan yung nagsa-celebrate. May kausap po ba ako? Let us not judge one another, but rather know. Alamin natin, love, and share Jesus every day and not only during Christmas Day. Hello? Ang pag-usapan po natin ngayong umagang ito is Jesus is the reason for this season. Lagi po natin binanggit kanina. Ito pong salitang Jesus, binigyan ko po ng, ang tawag nito? Acronym po ba tawag doon? Amen? Number 1, J. The Lord Jesus Christ justified us. Justified means counted righteous. Ibinilang kang matuwid. May kausap po ba ako? Lahat po tayo nagkamali. Lahat po tayo hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng ating Panginoon. Lahat po tayo makasalanan. May kausap po ba ako? Amen? But the Word of God says, Jesus Christ counted us as righteous. Matuwid. Amen? Ibinilang tayo ng ating Panginoon, ibinilang ka ng Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus na ikaw ay matuwid. Hello? Yung kakulangan natin, ang Diyos, ang Panginoong Hesus ang nagpuno. Hello? Hello? Kasi kahit gaano ka man kabait, may kausap po ba ako? Kahit gaano ka man kabuti, kahit gaano ka man sabihin na natin, ikaw na yung pinakamabait sa buong mundo. Kulang yan para makarating ka sa kaluwalhatian ng Panginoon. Kasi kung ang basehan ng ating Panginoon ay kabutihan, hindi niya na kinakailangan bumaba pa at mamatay para sa iyo at para sa akin. Bakit po? Napakaraming taong mababait. Hello? Napakaraming nagbubuwis ng buhay sa kabilang kabaitan. O isa na nga dyan si Rizal, di ba? Nagbuwis ng buhay ng mga bayani. Pero ang tanong, amen? Ay meron bang relasyon ang mga tao na yon sa ating Panginoon? Kasi kung wala, sa ayaw at sa gusto natin, hindi sila pwedeng makaabot sa kaluwalhatian ng Panginoon. Amen? Justified means counted righteous or declared righteous by God. Amen? Tayo po ay ginastify. Amen? Kumbaga, pinangatwiran. Amen? Itinuwid. Galatians chapter 2 verse 16, sabi po rito, yet we know that a person is made right with God by faith in Jesus Christ, not by obeying the law. Hindi dahil ikaw ay masunurin, kaya ka pinatuwid, kundi dahil sa pamamagitan ng iyong pananampalataya sa ating Panginoon. And we have believed in Christ Jesus so that we might be made right with God because of our faith in Christ. Not because we have obeyed the law, for no one will ever be made right with God by obeying the law. Amen? Ang mga Sadduceo po, mga magulang, mga kapatid, at mga Pariseo during their time, aral po sila sa salita ng Diyos. Hello? Kung sila ay memoryado nila ang Biblia, pero sabi ng ating Panginoon, malayo sila sa puso ng ating Panginoong Yesus. Hello? It doesn't mean ikaw ay attend sa church, malapit ka sa Panginoon. Hello? May kausap po ba ako?
Hindi ibig sabihin ikaw ay palabasan ng Biblia, malapit ka sa Panginoon. Hindi ibig sabihin nagtataas ka ng kamay, malapit ka sa Panginoon. Hello? Hindi ibig sabihin masunurin ka sa salita ng Diyos, tinuturing kang matuwid ng Panginoon. Amen? Dahil po yan, kung wala ang intervention ng ating Panginoong Yesus, kulang ang mga bagay na yan. Hello? In 2 Corinthians chapter 5, verse 21, ano pong sabi po rito about justification? We are just being justified. For God made Christ, who never sinned, to be offering of our sin, so that we could be made right with God through Jesus Christ. Sa pamamagitan ng ating Panginoon, kaya nga po tayo po bilang may pagkilala sa ating Panginoon. Kaya pag nagkamali ka, you can always come to God eh. Hello? Kayang-kaya mong humarap sa ating Diyos. Bakit? You have the Lord Jesus Christ. Hello? Kasi pagharap mo sa Panginoon, hindi ikaw mismo ang nakikita niya, kundi ang Panginoong Yesus na namatay para sa iyo. Hello? Ang mga tao sinasabi nila, nagkasala ako. Ayoko na lumapit sa Panginoon. Sobrang bigat ng kasalanan ko. Kaya instead of going near to God, anong ginagawa nila? Lumalayo lalo sa Panginoon. Pero sinasabi ng banal na kasulatan, tayo po ay pinatuwid ng ating Panginoong Yesus. Amen? Sa pamamagitan ng ating Panginoong Yesus, tayo po na makasalanan ay nilinis ang ating mga kasalanan. Number 2, we are being equipped through the Lord Jesus Christ. Hebrews chapter 13, verse 20 to 21. Now may the God of peace, who brought you up from the dead, our Lord Jesus Christ, the great shepherd of the sheep, and ratified an eternal covenant with His blood. Yung ratification po kasi, ito po yung kumbaga nagbibigkis o nagpapatunay sa batas po natin. Di po ba? Yung laging ginagawa sa Congress natin, meron silang bill. Ibig sabihin yung panukalang batas. Bago isumiti sa presidente para ma-ratify, para magkaroon ng visa. Hello? Kailangan pirmahan ng presidente. That's the meaning of ratification. Amen? So ito po sinasabi po ng Hebrews chapter 13. Amen? We are being ratified. Amen? There's a ratification through an eternal covenant with His blood sa pamamagitan ng dugo ng ating Panginoon. Kaya nagkaroon ng bisa. Amen? Yun pong ginawa, amen, ng ating Panginoong Yesus. Siya po'y namatay para sa iyo at para sa akin. Yung paglilinis ng ating mga kasalanan ay nagkaroon ng bisa nung nagkaroon ng pagdanak ng dugo ng ating Panginoong Yesus. Hello? Verse 21, may He equip you, hello, nung tinanggap mo ang ating Panginoong Yesus, He may equip you with all you need for doing His will. Para magawa mo yung nais niya, meron ka nang nasa sayo. Hello? Hindi mo na kinakailangan si brother o si sister para gawin yung dapat mong gawin. Hello? Kinagkalooban na tayo ng Panginoon para magampanan natin yung nais niyang ipagawa sa atin. Hello? Kaya nga po yung paghingi ng tawad, hindi na muna kinakailangan dumaan pa kay Father eh. Hello? Now, which is nakasanayan natin sa religion. Amen? Kasi biblically, totoo naman siya on the Old Testament. Kailangan idaan sa pari, sa high priest, yung mga kasalanan. Pero nung dumating ng ating Panginoong Yesus, the ultimate sacrifice, hindi na kinakailangan ng tao para mag-connect sa iyo at sa Diyos. Ginawa po na yan ng ating Panginoong Yesus. He may equip you with all you need for doing His will. May He produce you through the power of Jesus Christ. Every good thing that is pleasing to Him. All glory to Him forever and ever.
dinamitan na po tayo ng kakailanganin natin. Amen? Para tayo po ay magtagumpay. May kausap po ba ako? Kaya nga po laging sinasabi sa atin, walang mananampalataya, walang Kristiyanong hindi mananagumpay. Should be. Amen? Pero, ang kaaway comes to steal, to kill, and destroy. Alisin niya yung salita ng Diyos sa'yo para ikaw ay walang basehan. Ilayo ka niya sa plano ng Diyos sa'yo para ikaw ay masira. Amen? If we allow. Amen? Pero, kapag tayo po ay manatili sa ating Panginoon, sabi doon, if you abide in me and my words abide in you, amen? Ask whatever you desire and it shall be done for you. Amen? So, ang may weapon po tayo na binigay sa atin ng ating Panginoon. He equipped us. Kakailanganin po natin. Hindi kanya ipapasubo sa isang digmaan na wala kang armas. May kausap po ba ako? Amen? Kapag ikaw ay pinahayo ng ating Panginoon, merong idinamit sa'yo na kasangkapan para ikaw ay magtagumpay. Pakisabi sa iyong katabi, ikaw ay mananagumpay. Amen? Pangatlo, He saved us. That's true. Ang ating Panginoon ay naparito para tayo po ay iligtas. Hello? Acts chapter 4 verse 12, ano po sabi po rito? There is salvation in no one else. Wala daw pong kaligtasan sa kanino man. Hello? Kaya nga po totoo yung sinabi ni sino ba yung si Pope ngayon? Pope Leo XIV. 14 ba? Ang sabi niya, hindi kasama si Mary para ikaw ay i-redeem. Hello? Binaliktad ni Pope na ito, yung naunang deklarasyon ng Pope. Amen? Ang sabi niya, hindi kasama si Mary. It is the soul, kaisa-isang ginawa at ang gumawa niya na ating Panginoong Yesus. Amen? Kasi marami po sa mga kakilala natin sa religion, ang sinasamba at nire-recognize si Mary kasama para i-redeem ka. Eh, malinaw na sinasabi sa banal na kasulatan, no one is righteous. Wala, sino man, ni isa. Amen? There is salvation in no one else. God has given no other name under heaven by which we must be saved. It's only through the name of our Lord Jesus Christ. Amen? Sa pamamagitan lamang po ng ating Panginoong Yesus. Ephesians chapter 2 verse 8 and 9. God save you by His grace when you believe. Kaya po, ang tao, lagi pong naririnig natin, pag may eulogy, meron pong namatay, lahat na lang tao pupunta sa langit. Amen? Kasi ang paniniwala ng religion, ang kabaitan, pwede kang maligtas. Ang pag namatay, pwede mong ipanalangin para ikaw ay mapunta sa maayos na estado pag ikaw ay ipinalangin. Amen? Pero sabi po ng banal na kasulatan, pagkatapos mamatay ng tao, judgment. Amen? At sinasabi po rito, God save you by His grace when you believe. Kailangan habang buhay ka pa lang, ikaw ay maniwala na at manampalataya sa ginawa ng ating Panginoong Yesus. Hindi after mamatay ang tao. And you cannot take credit for this. Amen? Hindi natin pwede angkinin yung grace na yan. It is a gift from God. Kaloob. Ang kaloob po, mga magulong mga kapatid, bago ka magbenepisyo, tanggapin mo muna. Hello? Kasi kahit may kaloob, halimbawa, may kaloob si Ninang Arlene sa akin, hindi ko naman binubuksan, hindi ko naman tinatanggap, maepektuhan ba po ba ako doon? Di ba hindi? Hanggat hindi po natin tinatanggap, hanggat hindi natin binubuksan, hanggat hindi natin ina-apply, hindi magkakaroon ng epekto sa buhay natin. Same holds true with the salvation. Same holds true with the grace. Kahit mahal ka ng Panginoon, hindi ka naman lumalapit sa Panginoon, hindi mo naman sinusuko ang buhay mo, hindi mo naman siya hinahayaan na maging Lord and Savior ng buhay mo, hindi pa rin epekto sa buhay mo. Kailangan we must accept, believe. Amen? At yun po ay isa pamuhay natin.
It is a gift from God. Salvation is not a reward for the good things we have done. Sa verse 9. Ang kaligtasan ay hindi po yan reward for the good things, sinasabi ng Bible. Dahil ikaw ay mabuti, hindi yan ang dahilan bakit ka may salvation. None of us can boast about it. Para wala ni isa man ang malaki. Amen? Pangapat, uplift. The Lord Jesus Christ uplift us. Matthew chapter 11, verse 28 to 30. Then Jesus said, "Come to me, all of you who are weary and carry heavy burdens, and I will give you rest. Take my yoke upon you, let me teach you." Hello? Ang mananampalataya minsan ayaw magpaturo sa ating Panginoon. Amen? Ayaw natin, minsan tinanggap lang po natin ang ating Panginoon bilang tagapagligtas. May kausap po ba ako? Minsan hindi natin siya tinatanggap as our Lord. Iba po kasi ang estado ng Lord at iba rin ang estado ng Savior. Pag ang tao, ang meron kang Lord na tinatawag, halimbawa during their times, pag sinabi ng tao, ako ang master mo, ako ang Lord mo, wala kang karapatan sa buhay mo. Ako ang nagmamay-ari dyan. Hello? Minsan po, ang mananampalataya, tinanggap lang natin siya bilang tagapagligtas. Kasi ayaw natin pumunta sa impyerno eh. Sino ba naman na may gusto? Amen? Pero ayaw natin minsan pakailaman ng Diyos, ng Panginoon, ang ating desisyon, ang ating buhay. Tama po ba? Kaya nga we do it on our own. Kaya makita na lang natin sa bandang huli, Lord, tulungan mo ako. Ito yung resulta ng ginawa ko in the past. Hello? May kausap po ba ako? Bakit po? Kasi yun ang instinct sa tao. Kaya kung gusto natin na mapaayos ang buhay natin, when we accepted Christ, we should accept Him as our Lord. Wala tayong karapatan sa buhay natin. Amen? Siya ang nagmamay-ari ng buhay natin. Amen? Take my yoke upon you, let me teach you, because I am humble and gentle at heart. And you will find rest for your soul. Pagod ka na. Ayaw pa natin lumapit sa Panginoon. And the burden I give you is light. Kasi po sa panahon po nila noon, amen, yung mga nag-aararo po kasi, pagkihanap nga dyan ko yung illustration. During their time, 2 hayop po ang gumagana. Sa panahon natin ngayon, isang kalabaw lang nakikita natin sa bukid. Tama po ba? Ang nag-aararo. Pero sa panahon po nila, ang nag-aararo, 2 hayop magkasama. Kaya kung ikaw lang mag-isang mag-araro, dala mo ang problema mo, bigat na bigat ka talaga. Tama po ba? Pero sinasabi ng ating Panginoon, take my yoke. Isama mo ako kung ano mang dalahin mo. Hello? Isama mo ako. Bakit? Kasi, di po ba, sa illustration, halimbawa, kunin natin illustration, si Pastor Dong, tsaka si Kuya Rio. Dito po nga po kayo, para may illustration tayo. Yan. Parehong gwapo. Ayan. Halos, pero mas mataba ito, di ba? Ayan, sige. Okay, sample natin. Yuko kayo konti. Yan. Yuko ka ng konti, Kuya Dong. Si Brother Rio, tayo lang. Yan. Ang illustration po during that time, pareho po sila may tangan ng yoke. Yung pamatok. Amen? Ito po si Brother Rio, ang illustration po niya ang ating Panginoon. At ikaw ito. Amen? Dahil ikaw ay mas mababa, ikaw ay mas weak, ang Panginoon mas malakas, definitely. Hello? Amen? Ang sabi ng Panginoon, isama mo ako sa yoke na meron ka. Kasi po, di po ba, pag ang yoke, pag hindi magkapareho ang nagbubuhat, saan mas malakas ang pressure? Sa mas mataas o sa mas mababa? Mas mataas. Hello? Kaya lahat ng bigat na meron ka, pag sinama mo ang Panginoon, sa ating Panginoon mapupunta, hindi sa iyo. Kumbaga, ikaw ay accessory lang. Hello? Ikaw ay, palamuti.
Kaya nga sabi ng Panginoon, isama mo ako, anong meron ka? Ikaw isama mo ako sa lahat ng desisyon mo, lahat ng ginagawa mo. Kasi pag ikaw lang mag-isa, halimbawa, wala si Brother Rio, wala ang Panginoon, ikaw lang mag-isa, kukuba-kuba ka na. Amen? Hindi mo kayang dalhin ang problema na meron ka. Naunawaan po natin. Amen? Kaya sa lahat ng desisyon natin, isama natin ang ating Panginoon. For definitely, magtatagumpay ka. Amen? I-uplift ka ng Panginoon. Amen? Sige po. Number 5, panghuli. We are secured in the Lord Jesus Christ. Tayo po ay may security sa ating Panginoon. Psalms chapter 91 verse 2. Sabi po dito, "This I declare about the Lord. He alone is my refuge." Tanggulan, safe place, hiding place. Amen? My place of safety. He is my God and I trust in Him. Kung ikaw ay nakaka-encounter ng mga problema, amen, ang safe place mo, ang safe haven mo, ay sa presensya ng ating Panginoon. Hindi sa presensya ng barkada mo. Hello? Hindi sa presensya ng round table. Nakagkakaunawaan po. Amen? Kasi minsan ang tao, pag may problema, anong ginagawa? Oh, punta ako kay ganito. Oh, merong bote sa harap. Amen? Pansamantala, maibsan. Kasi makalimutan mo dahil lasing eh. Pero kinabukasan, naalala mo na naman, masakit pa ulo mo. Bakit? May hangover eh. Amen? Kaya nga po, pag ikaw ay dumaranas, tayo po ay dumaranas ng pagsubok, ang safety natin ay wala kanino man. Hello? Kahit nga minsan ng pamilya natin, hindi tayo maintindihan eh. Kaya nga, ang luna mong lapitan ay ang ating Panginoon. Hindi kung sino man. Amen? Ang Panginoon ang pinakatanggulan natin. Amen? Kumbaga, siya ang security natin. Hello? Sa isang establishment, lagi po may security guard. Bakit? Pag magkaroon ng problema, yun ang front line of defense mo. May security. Hello? Bakit? Kasi yun ang purpose nila. To secure you para maging safety ka. Same holds true po sa atin. When we accepted Christ, nagkaroon po tayo ng security. Hindi mo man maintindihan, bakit may problema ka, pero bakit panatag ang loob mo? Hello? Hindi mo man maintindihan yung sitwasyon, pero meron kang kapayapaan. Bakit? Kasi ikaw ay nasa ating Panginoon. Meron kang security na nanggagaling po sa ating Panginoon. John chapter 10, verse 28 to 29. I give them eternal life, and they will never perish. Sabi natin, Panginoon, no one can snatch them away from me. Walang sino man daw, hello, ang mag-aalis sa iyo sa palad ng ating Panginoon. Hello? For my Father has given them to me, and He is more powerful than anyone else. No one can snatch them from the Father's hand. Ang revelation po sa akin ng Panginoon, merong isa. Ikaw mismo aalis sa presensya ng ating Panginoon. Hindi ka niya pipigilan eh. Hello? Tulad yung nangyari sa prodigal son. Pinigilan ba siya ng tatay? Hindi. Pero yung tatay, lagi nakaabang, baka parating na yung anak niya. Walang sino man sa'yo ang mag-alis sa presensya ng Panginoon, except ikaw mismo aalis sa presence ng Diyos. Hello? For sure, pag ikaw ay umalis sa secured place ng tatay mo, ikaw ay mapapariwara. Ikaw ay mapapahamak. Nagkakaintindihan po. Kaya we are not being advised na ikaw ay aalis sa presensya ng Diyos. Bakit po? Kasi masisira ang buhay mo. Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. Sabi nga po ni Duterte. Amen?
For my Father has given them to me. There's more powerful than anyone else. No one can snatch them from the Father's hand. We are secured, amen, in His presence. Amen? Panguli po, sabi sa John 3:16. Tingnan nga po natin. Wala dyan, Brother Hendrik. Paki-flash na lang. John chapter 3:16. John chapter 3, verse 16. It's a famous verse para sa atin. Ano sabi po doon? For God so loved the world that He gave His only begotten Son, and whosoever believes in Him will not perish but have everlasting life. I want you to focus on the word so. Hello? Sinabi ng Biblia, for God so loved the world. Bakit na lang hindi tanggalin yung so? Pareho lang naman ang meaning. Hindi po. Ang salitang so ay nagpapatunay o nagbibigay diin sa pag-ibig ng Diyos. Pwede naman sabihin na for God loved the world. Kaso nga po, in essence, magaan. Hello? Kaya po sabi ng Biblia, for God so loved the world. Yung salitang so, binigyan niya ng diin yung pagmamahal ng Diyos sa'yo. Hello? Hello? Amen? Yan ang pag-ibig ng Diyos sa atin. For God so loved the world. Amen? Kaya nga po, sabi din po dito sa Philippians chapter 2, verse 5 to 11. Last verse po natin. You must have the same attitude that Christ Jesus had. Though He was God, He did not think of equality with God as something to cling to. Marami pong kapit-tuko ngayon. Hello? Usong-uso po sa atin ng flood control. Nasa posisyon. Amen? Halata mo na, ang dami ng ebidensya, ayaw ba rin umalis sa posisyon? Kapit-tuko. Ang example po natin, ating Panginoong Yesus. Though He was God, sabi doon, He did not think equality with God as something to cling to. Hindi siya nagkapit-tuko sa posisyon meron ng ating Panginoon. Iniisip niya, ikaw at ako. Hello? Instead, He gave up His divine privileges. Marami sa atin ngayon, di ba? Nangyari saan ba yun? Yung sinunog nila yung kanilang parliament building. Myanmar, ano ba yun? Sa partang norte ng China. Amen? Nagalit ang mga tao. Sinunog ang kanilang parliament building. Kawawa yung mga politiko. Amen? Kasi maraming privileges. Sa atin din, ang daming privileges. Ang nasa gobyerno natin. Pero sa ating Panginoon, instead, He gave up His divine privileges. He took the humble position of a slave and was born as a human being. Imagine, create mo yung tao, tapos magiging tao ka. Amen? That humility alone. Kung hindi ka pa naman matat sa ginawa ng ating Panginoon, ewan ko na lang. Hello? Siya nagkatawang tao, Diyos na siya. Ang iniisip niya, ikaw at ako. Hello? When He appeared in human form, He humbled Himself in obedience to God and died a criminal's death on a cross. Kung merong silya elektrika noon, yun ang gagawin sa Kanya. Kung merong lethal injection sa Kanya noon, yun ang gagawin sa Kanya. Amen? Ang cross po nung panahon nila ay hindi po kaaya-aya. May kausap po ba ako? Is shameful. Kahiya-hiya, hindi kaaya-aya. Ang cross during His time. Marami pong tao ngayon gustong sumikat, magpapako sa krus. Kasi sikat ang krus. Pero sa panahon po nila, amen, ang krus ay hindi kaaya-aya. Pero ang ating Panginoon, yan po ang Kanyang ginawa. In obedience to God, died a criminal's death on a cross. Verse 9, therefore God elevated Him to the place of highest honor and gave Him the name above all names, that the name of Jesus, every knee should bow. Umaawit na tayo ng papuri sa Panginoon, ikaw ganyan. May kausap po ba ako? Bakit? Kasi hindi pa nagkaroon ng essence sa iyo ang Panginoong Yesus.
Pero kung merong revelation sa iyo ang Panginoong Jesus, you can just raise your hand. Thank you, Lord, for you died on me. For your death on the cross. Para sa iyo, para sa akin. Amen? Kaya nga po yung song natin, it's not just a song, but rather it's our worship to God. Hello? Yan ang pagsamba mo, yan ang paggalang mo. You give reverence to Him. It's not the song. Hindi nagmamatter sa Diyos ang awit eh. Kundi ang nagmamatter sa Diyos, yung puso mo na nagsasalita. Hello? Verse 10, that the name of Jesus every knee should bow in heaven and on earth and under the earth. Sa heaven, kung gaano siya pahalagahan. Hindi naman siya namatay para sa mga anghel. May kausap po ba ako? Namatay ba ang Panginoong Hesus para sa mga anghel? Hindi. Pero ganun na lamang siya igalang sa kalangitan. Hello? Sa iyo at sa akin namatay ang ating Panginoong Hesus. Pero papaano mo siya iginagalang? Hello? Kaya nga the next time that you hear the word Jesus, kasi ang Jesus ngayon, very ano na lang eh. Binigyan ng walang kabuluhan ng mundo. Ginagawang expression. Di po ba? Pag sa pelikula, mapapakinggan mo, Jesus Christ. Nawawalan ng essence. Yung pangalan ng ating Panginoon. Pero sa kalangitan, ganun na lamang siya igalang. At sa mundo, dapat ganun din ang paggalang. At sabi po rito, and even under the earth. Sorry. Verse 11. And every tongue declare that Jesus Christ is Lord. Para kaninong glory? To the glory of God the Father. Because when you give glory to Jesus Christ, you give also glory to God the Father. Hello? Amen? When you respect the name of Jesus Christ, you are giving respect to His Father. Bakit? Ang Diyos Ama ang nagsugo sa kanyang anak para sa iyo at para sa akin. Hello? Para mamatay, para ikaw ay hindi mapunta sa kapahamakan, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya the next time that we hear the word Jesus, the name Jesus, amen, I pray that it will sink in your hearts the essence of that name. Hello? Na maintindihan mo bakit may salitang ganyan. Bakit yung iba kaya nilang ibigay yung best sa kanila. Amen? Kasi ang ginawa ng ating Panginoong Hesus ay hindi po basta-basta. Hello? At walang sino man ang pwedeng makagawa at makakagawa sa hinaharap. Hello? May kausap po ba ako? May natutunan po ba tayo ngayong umagang ito? Amen? Tayo pong lahat ay tumayo. Ang Panginoon po tumitingin po sa ating mga puso. Amen? Especially this season. Maging masaya at maging magalak ang ating puso. Not only during Christmas time, na sinasabi ng mundo. Not only during December, pag nakikita natin may mga kumukuti-kutita. Amen? Every day of our lives should be more exciting. Bakit? It's because you have Christ in your heart. Meron kang Kristo sa buhay mo. Yung ibang mundo, kung saan-saan tumatakbo. Yung ibang mundo, pag wala ng solusyon sa kanilang problema, when they are already hopeless, anong ginagawa? Nagpapakamatay. Bakit? Because only in Christ that we have hope. Hello? May hope po tayo sa ating Panginoong Yesus. Sabi nga po ng isang great philosopher, there's a vacuum in a man's heart that only God can fill. May puwang sa puso mo na ang Diyos lang ang makakapagpuno. Kung sa tingin mo bagay ang makakapagpuno, nagkakamali ka, kapatid. Bago man nasasakyan mo ngayon, 1 month, 2 months, 3 months, dalaos din yan. Hahanapin mo na naman
ang makakapagpasaya sa'yo. Pero kung wala ka mang ganyang material na bagay, but if you have Christ in you, satisfied ka. Hello? May satisfaction. Bakit po? It's only through Him and for Him meron po tayong satisfaction. Hello? Before we end, I want everyone to sing and meditate this song. Ito pong inawit po natin kanina about the name of the Lord Jesus Christ. Ang ating Panginoon, hindi nagkataon, Jesus ang pangalan niya. Hello? There's power in that name. Sabi nga po doon, every knee should. Do you have an option? Every knee should. Not only by kneeling physically. Kahit nakaluhod ka physically, if your heart ay nagmamataas sa Panginoon, what for? Hello? We must humble ourselves before Him. Hindi natin alam mangyari mamaya. Malakas ka ngayon, pero mamaya malakas ka pa ba? Masigla ka ngayon, pero mamaya masigla ka pa ba? Matalino ka ngayon kung pinagmamalaki mo ang katalinuhan mo. Mamaya ba matalino ka pa rin? There's no assurance without Him. Hello? Kaya we must humble ourselves before Him because it's only Him. Amen? Magkaroon ng satisfaction ng buhay po natin. Let's sing this song. Jesus, the most beautiful name of all names. It's only the Lord Jesus Christ. Jesus, the only name that brings healing and strength. When I speak your name, mountains move, chains are loose. When I speak your name, darkness flees. It has no hold on me. Jesus.
Lord Jesus Christ. Salamat po, aming Ama, that you have given the best of heaven. You have given the Lord Jesus Christ to die for our sins. Salamat, Panginoon, sa iyong pong mayamang pag-ibig sa bawat isa po sa amin. We ask, Lord, for the forgiveness of our sins. That sometimes we neglect the essence of this Christmas. Sometimes, oh God, we neglect the life of the Lord Jesus Christ. Nakakalimutan namin, Panginoon, yung ginawa ng aming Panginoong Yesus. Nakakalimutan namin na kaya mo siya ibinigay dahil sa iyong pag-ibig sa amin. We also ask for forgiveness, Lord, for the stubbornness, yung aming katigasan ng ulo. You are patiently reaching us that sometimes kami naman ang lumalayo sa iyo. We humble ourselves today, this morning. Cleanse us once again. At ang mensahe ng pagkamatay at pagkabuhay ng muli ng aming Panginoong Yesus, it will sink in our hearts. Sink in our hearts. Ito po'y tumimo sa puso po namin. Nang sa gayon, Lord, ang ginawa mo para siya ay ialay para sa amin, ay magkaroon ng kabuluhan. Salamat po, O Diyos, sa pag-ibig mo sa bawat isa. Salamat for cleansing us. Salamat for guiding us, for reaching us, na manumbalik kami sa iyong presensya every day of our lives, every time that we sin. Thank you for the grace. Thank you for the mercy na hindi mo kami hinahatulan dahil meron po ang aming Panginoong Yesus. Ang nakikita mo sa amin, Lord, hindi po ang aming kahinaan, kundi ang nakikita mo sa amin, Lord, ang pagkamatay ng iyong anak, nagbayad ng aming mga kasalanan. Salamat po ngayong umagang ito. Restore our faith, restore our love para sa iyo, sa iyong ginawa para sa amin. Ang lahat ng ito ay amin pong inihiling sa pangalan namin, Panginoong Yesus. Amen and amen. Amen. Sige po, tayo lahat po makakaupo. Manatili tayong nakatayo. Manatili tayong nakatayo sa presensya ng Diyos. Ngayon po ay huling linggo ng taong 2025. Sa ating pagtatapos ng taong ito, ay evaluate po natin ating mga sarili. No? Lord, dito pang nagdaang 2025, ay ako po ba'y naging productive bilang isang mananampalataya at mga anak ng Diyos? Naging productive po ba ang ating buhay? Tayo ba ay naging pagpapala sa marami? Tayo ba ay nagamit ng Diyos para malugod siya? Sa isang linggo po ay unang taonan ng linggo ng 2026. Nais po ng Panginoon na hindi lamang natin siya inaalaala kapag ganitong buwan ng Disyembre. Sa bawat sandali ng buhay natin, bawat araw, nais ng Panginoon na siya ay mapaglingkuran natin, masamba natin, mabigyan natin ng kaluwalhatian, kaluguran. As we evaluate ourselves this moment, tanungin natin ang sarili natin, Lord, ako po ba ay may nadalang kaluluwa sa iyong paanan? Matatapos ang 20 at 2025, tanungin natin ang sarili natin, i-evaluate po natin. Ang pagmamahal ba natin sa Diyos ay lubos? Totoo po bang mahal natin ang Panginoon?
Kung nanglamig ang ating pag-ibig sa Kanya, this is the moment na i-renew po natin ang ating first love sa Panginoon. Dahil nais ng Diyos na tayo maging mainit sa Kanya, dahil pag tayo malamig o maligamgam, sabi ng Revelation, tayo ay Kanyang isusuka. Mga kapatid, mga magulang, ang totoong nagmamahal sa Diyos, anumang pagsubok, anumang problema, ay hindi siya hihinto, hindi siya tatalikod. Siya'y magpapatuloy na maglingkod sa Diyos habang may hining at may buhay. Ang panahon ngayon ay pasama ng pasama. Agawan sa kaharian ng Satanas at agawan patungo sa kaharian ng Diyos ang labanan. Marami nang lumalayo sa Diyos. Maraming bumibitaw sa pananampalataya dahil naakay ng sanlibutan ng mga gawaing makamundo. Mga kapatid, mga magulang, hindi natin alam kung kailan darating ang Panginoon. Maaring sa isang buwan, sa isang taon. Mga kapatid, mga magulang, ito na yung takdang oras upang lalo pa nating pag-alabim ang pagmamahal natin sa Diyos. Ang buhay natin, katulad na nabanggit kanina, we are the salt and the light of this world. Kapag ang asin ay wala ng alat, ito'y baliwala na. At bilang liwanag ng mundo, kailangan makita po sa atin ang ilaw, ang liwanag, ang buhay ng Panginoon, na tayo maging pagpapala sa mga tao sa paligid, na hindi tayo maging daluyan ng kanilang ikalalayo, ikatitisod sa Panginoon. Mga kapatid, mga magulang, nais po ng Diyos na ngayong oras na ito, iiwan natin ang 2025 na magkaroon tayo ng positibong kaisipan. Meron tayong pusong mapagpasalamat na sa kabila na maraming nangyari sa atin sa nagdaang taong 2025, meron po rin po tayong thankful heart na iiwan natin ang 2025 na punong-puno ang puso natin ng pagpapasalamat, pagpupuri at pagsamba sa Diyos. Kaya ngayong oras na ito, habang tayong lahat na kayo ko nakapigit muli, pwede ba natin itaas sa ating makamay sa Panginoon? Magpasiyasa tayo muli sa Diyos. Ating i-rededicate ang buhay natin sa Kanya. Kapatid, kaibigan, kung sa nagdaang araw, linggo o buwan ng iyong buhay, may mga taong hindi na pagpala sa buhay natin. May mga taong nagalit, na inis sa atin dahil tayo ay may nagawa, naging aksyon na hindi nagbigay lugod sa Panginoon. Ito yung oras upang tayo muling magtalaga, mag-alay ng buhay sa Kanya. Magpabago sa Panginoon. Dahil kung tayo'y nagiging dahilan ng hindi paglapit ng tao sa Diyos, mas mainam pa raw talian sa leeg at may kasamang batot ihahagi sa karagatan. Kapatid, kaibigan, ngayong oras na ito, lumapit tayo muli sa Panginoon. Dahil sa Diyos natin, walang nakatago, walang nalilihim. Puso ko'y iyong sinisiyasat. Buhay ko'y iyong alam. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo ngang nalalaman. Awitin natin ng awit na ito bago tayo manalangin. Puso ko'y iyong sinisiyasat. Buhay ko'y iyong alam. Buhay ko'y iyong alam. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo ngang nalalaman. ay tiyak mo ngang Nalalaman ang lahat ng ang aking ginagawa. lahat ng aking ginagawa. Sa'yo ay tilingin. Sa'yo ay hindi lingid. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo nga nababati nababati
Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Panginoon. Sing it again. Awitin natin ang buong puso. Puso ko iyong sinisiyasa. Puso ko iyong sinisiyasa. Buhay ko iyong alam. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo ngang nalalaman. Ang lahat ng aking ginagawa sa'yo ay hindi lingling. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo nga nababatid. Salamat, salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay diligid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat, salamat. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay hiningit sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Sa oras na ito, mga magulang kapatid, maging kayo pong nasa inyong tahanan, wherever you are, nais ng Diyos na sa huling linggo na ito at araw ng taon na ito ng 2025. Habang tayo nakayuko lahat, nakapikit, nakataas ang kamay, sabihin po natin ang prayer na ito. Panginoong Yesus, Ikaw ang sentro ng buhay ko. Salamat sa pag-ibig mo sa akin. Inaamin ko, Panginoon, marami akong naging pagkukulang sa iyo. Salamat sa iyong pag-ibig. Minahal mo ako ng gayon na lamang. Iniligtas mo ang buhay ko. Pinatawad mo po ako. Pinalakas mo po ako. Salamat, Panginoon. Sa iyo ko may katiyakan ng kaligtasan. Salamat araw-araw. Binabago mo ang buhay ko. Salamat po, Panginoon. Sa iyong kapangyarihan, sa iyong pangalan, may security ako. Sa oras na ito, muli kong iniaalay sa iyo ang aking buhay. Dahil sa iyo may buhay na walang hanggan. Marami pong salamat. Iiwan ko ang taong 2025 na may pusong nagpapasalamat sa iyo. Dahil patuloy mo akong binibigyan ng kalakasan. Pinapagaling ang aking karamdaman. Sinasagot ang aking mga dasal. Marami pong salamat. Wala kang katulad, Panginoon. Salamat sa mga biyaya mo na
na ipinagkakaloob sa akin. Salamat, Panginoon. Patuloy natin pasalamatan ng Diyos. Salamat, salamat. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay tinigis sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, For the last time. Salamat, Panginoon, kilala mo Thank you, Lord. Salamat, Panginoon. ang lahat ng bagay ay tinigit For the sa'yo. joy, for the peace. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon, walang hanggan ang aming pasasalamat. Salamat, salamat sa buhay. Salamat sa nagdaang taon na ito na aming hinarap. Salamat, Panginoon, hindi mo kami pinabayaan. Iningatan mo ang aming mga mahal sa buhay. Iningatan mo po kaming lahat. Ang buong J-Blue Pastors, Luzon, Visayas, at Mindanao. Salamat, Panginoon, sa habag mo't biyaya. Hindi mo kami iniwan, hindi mo kami pinabayaan. Salamat sa pag-uplift mo po sa amin, Panginoon. Salamat dahil sa iyo ang aming security. Salamat, Panginoon, sa katagumpayan. Salamat ng marami, O Diyos. Purihin ka, sambay ka at luwalhatiin. We give you honor, praise, and glory, Father God. In Jesus' name, Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Sige po, opo ang bawat isa. Saglit. Dumako tayo sa isang malagang gawain. Unahan tayo ni Sister Arlene. Taas po ang kamay ng lahat ng napagpala. Ayan. Sino po ang naka-receive ng sobra-sobrang pagpapala ngayong 2025? Sige nga po, isipin po natin yung mga blessings na na-receive natin mula January up to December. Mabibilang nyo ba? Di ba countless siya? Hindi natin mabilang ang mga biyayang ipinagkaloob ng Diyos sa atin. Mula sa pagpapagaling sa ating mga sakit, pagbibigay ng pang-araw-araw nating kakailanganin, mula sa ihahain natin na pagkain sa ating pamilya, ibabaon ng ating mga anak sa eskwela, pambayad ng tuition fee, name it, God provide them all. Amen? Everything came from Him. Amen? Sa John 21 po, ito po yung kwento kung saan si Simon Peter, sila po ng mga mangingisda niyang kasama ay pumalaot. Ayan. Sila, isasummarize ko na lang po. Sa first 5 verse of John 21, sila po ay pumalaot at the end, sa umaga sila po ay napagod lamang, wala po silang nahuling isda. Pero ang sabi po ng Panginoong Jesus, cast your net on the right side of the boat. Cast your net into the deep. Sino po ang naniniwala na kapag sumunod sa Panginoon, may abounding blessings? Amen? Di ba yun po yung team natin this year? Abounding blessings. Ang tanong, na-receive po ba natin this year yung dineclare nating abounding blessings na yan? Amen. Claim po natin yan dahil si Lord po ang nagpo-provide, no? Ang blessing po ng Panginoon ay hindi lamang para sa atin. Ano po ang nangyari doon sa mga mangingisda? Anong sinunod nila ang Panginoong Jesus?
hindi po magkasya yung isda sa kanilang bangka. It abounds. Sobra-sobra. Ano pong ginawa nila? Ibinigay pa nila yung blessing sa kabilang bangka. At napuno rin yung kabilang bangka. Amen. So, ganun po ang nais ng ating Panginoon sa ating buhay. Mapuno tayo ng blessing, magamit tayo at maging channel of blessing to others. Amen. So, ayan po, no, for this 2026, patuloy nating din i-declare sa ating buhay that we will be a channel of blessing, na hindi lamang yung blessing ay para sa atin, sa ating bangka, kundi sa other boat also, dahil kailangan din nila yung blessing na nagmumula sa ating Panginoon. That's why we have, sabi nga to, we have the mandate to share the blessing of God, the blessing of Jesus Christ through salvation. Ayan. Ipamahagi po natin ang salita ng ating Panginoon dahil hindi lamang ito dapat manatili sa atin. Kailangan din po yung ating mga kapwa ay nakakatanggap ng biyaya niya. Amen po. Sige po, atin pong ihanda ang ating mga tithes and offering. Let us pray. Father God, we thank you, Lord, for the whole 2025, Lord. Kung paano nyo kami na bless, oh God. We can count them all, oh Lord. Napakalami po yung blessing sa amin. Thank you, Lord, for this historical 2025 in the chapter of our lives, Father God, kung saan you provide everything that we need, Lord God, mula sa simula ng taon hanggang, Lord, ngayong magtatapos ang taon, Panginoon, patuloy niyong ipinapakita that you are in control of everything, oh God, even in our finances. Lord, we praise you, we glorify your name, oh God, as we give our tithes and offering, oh Lord. This is an act of worship, oh God, Lord, and dalangin po namin, Panginoon, as we worship you through our tithes and offering. Lord, ang mga binhi na ito ay magbigay ng masamyong aroma, Panginoon, sa inyong trono, O Lord. Maraming salamat, O God. At Lord, dalangin namin na ang mga binhing ito, Lord, sa panahon na kailangan namin, ay kaya-kaya namin pitasin ang mga bunga nito, O Lord. Maraming pong salamat for you alone, O God. Lord, is the source of everything. We praise you. We glorify your name. In Jesus' name, amen and amen. Dapat po tayo sa ilang mga announcements po natin. Okay po, so after the service po, ayan, please stay po ulit yung ating mga key leaders. Planning po last Sunday. So, hopefully po ay nakapag-plan na po ano for don't forget po our worship explosion po sa December 31. This will be our last service po for 2025. So, ayun po ay
na po namin ginagawa, ang first fruit. Ako po personally, dalaga pa lang po ako. When I learned this thing po, talaga pong every first Sunday of the year, binibigay ko po kay Lord ang first fruit ko. At yun nga po, this 2025, the Lord is so faithful. Sabi nga po, si Lord po, hindi naman siya nakabase kung gaano kalaki, gaano kaliit yung ibibigay natin. It's the matter of our hearts. Pero sabi nga po, di ba, if we love God, we will give. That is due to Him, di ba po? Kumbaga, kung ano yung best na pwede po natin ibigay sa Panginoon. At praise be to God, alam niyo po na yun nga, dahil sa kabutihan po ni Lord, we were able to give our first fruit. At yun nga po, this 2025, sa mayamang biyaya po ni Lord, yung abounding grace po ni Lord, kami po ay, yun nga, nakalipat po dun sa aming bahay na binigay po ni Lord, even though na hindi pa po siya fully furnished. Pero po, we believe because of those first fruit offering po na binibigay namin from the previous, at yun nga po nitong mga nakaraan, bunga din po yung aming bahay ng mayamang biyaya po ng Panginoon. Kaya po, wag po tayong manawang magbigay para sa Panginoon dahil sabi nga po, alam niyo po ba, every time we give, naalala ko po lagi yung ano po, alam niyo po doon sa lupa po namin, meron po doon mga tinanim si Bishop, yung pong mangga doon, siya po ang nagtanim, yung pong mga, basta meron po kami doon mga inaani, katulad po yung kalamansi. Isang revelation po sa akin ni Lord, habang, yun nga po nakikita po namin kasi namumulaklak na po ulit yung mangga. Alam niyo po ba, same holds true with our seeds, yung pong mga tinatanim po natin, hindi lang tayo ang aani, kundi yung mga next generations po natin. That's how powerful our seeds. Kaya po wag natin babaliwalain na, ay, ito lang ibibigay ko kay Lord. Ito lang yung ano, kumbaga parang, ito lang yung tira-tira ko. No, let's give the best first fruit offering po kay Lord. At sabi nga po, yun nga katulad nung isang ni-reveal nga po sa akin ni Lord na yung pong mga offerings natin, mga tinatanim po natin, hindi lang po tayo yung aani, even our children and even our children's children. Kumbaga yun nga po, the next generation will eat the fruit of our seeds. Amen. Kaya po napakahalaga po na we know how to honor God with our first fruit. Nakalagay po yan sa Proverbs. Amen. So, dalhin po natin ito with a grateful heart. Sabi nga po, God loves a cheerful giver. Sabi po sa Bible, nalulugod po ang Diyos sa mga pusong mapagbigay. Kasi sabi nga po, kumbaga, ang pamantayan po ng kaharian ng Diyos, the more we give, the more we receive. Amen? Kaya wala pong mahirap sa kaharian ng Diyos. Amen? Dahil yung mga the more na patuloy po tayong tinuturoan ni Lord na magbigay, the more na pinayayaman po tayo ni Lord, hindi lang financially, hindi lang materially, but most especially po, yun nga po, in the spiritual realm, mayaman po tayo. Amen? Kaya po, let's bring our tithes and offering, and even, sabi nga po yung first fruit offering po natin, kami po as family, we're excited to give the Lord our first fruit offering. So I pray na ang bawat isa po sa atin, maging excited po tayo. Amen? Dahil marami pong gagawin si Lord. So ayan po for our first fruit offering. And, ano pa po, Kuya Henry? Wala na? So, ayan po. So, sa January din pala po, January 16, 17, ayan po yung ating pong pastors, ano po ito? Pastors Congress together with our leaders. Ayan po. So dito po yung gaganapin. Confirm na po, no? Si Prophet Cesar Arceo po ang ating guest. So sa mga key leaders po natin, you are very much also welcome together with our pastors. Pupunta po dito yung mga pastors natin sa Mindoro and even sa Alaminos. Sila Pastor Gab po, pupunta po sila dito. So let's be excited sa mga sasabihin po ni Lord sa atin through His man of God. So ayan po yung mga upcoming events po natin. And again din po, on January 4 nga po ba? Or 3? Our first Sunday of January 4, ng first Sunday po ng 2026. Yan, let's be excited sa declaration po ni Lord sa ating church. Yun nga po, katulad po kanina na nabanggit po ni Sister Arlene, yung pong abounding grace ni Lord
Nawa po ay na-experience nating lahat this 2025. Amen? And another great things ang nakahanda po ni Lord sa atin this 2026. So, let's come all together to receive what the Lord has declared over J Blue family sa first Sunday po ng January. Amen? So, praise God po for all the things that He has done, for all the things that He is doing, and for all the things that He's about to do. Amen? Sa buhay po ng bawat isa and to us as J Blue family. So tayo po lahat ay tumayo. Let's give God all the glory, all the praise, thanksgiving, honor, majesty that belongs to Him alone. The Lord bless you and keep you. Make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face toward you and give you peace. The Lord bless you. The Lord bless you and keep you. Make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face toward you and give you peace. Amen. Ay manalangin. Ama naming Diyos, kami po ay patuloy nagpapasalamat sa iyo sa lahat ng ginawa mo po sa aming mga buhay. Salamat po, Diyos. Naranasan namin ang iyong sobra-sobrang biyaya. Your abounding grace, Lord, ay binuhos mo sa iyong mga anak. Salamat po, Panginoon, sapagkat kulang ang mga papuri, kulang ang mga pananalita para ibalik sa iyong lahat ng pasasalamat, sa iyong divine protection, sa aming lahat, sa iyong mga biyaya, mga pagpapala. Salamat sa mensahe mo ngayong umaga, Panginoon. Truly, Lord, in your name, Lord Jesus, kami po ay tunay nakaranas ng iyong kaligtasan, ng iyong pag-iingat. Salamat po, Panginoon, that we justified by your name, we're cleansed by your blood, O God. Salamat po, Panginoon, sapagkat inaplip mo po ang aming mga espiritu, ang aming mga buhay. Kami ay mayroong kasiguraduhan sa iyo. Salamat po, Diyos, sa iyo nag-uumapaw na biyaya at kabutihan sa bawat isa po sa amin. Lord, sa iyo namin nihahalay ang lahat, ang papuri at pasasalamat ibinabalik po namin sa iyo. Lord, salamat sapagkat sa pagpasok ng taong 2026, by next week, O God, hindi kami hinto ng pagpupuri sa iyo at pagsambat pasasalamat. Habang kami may mga lakas at buhay, Lord, pagagamit namin ang buhay na ito para ikaw ay mapaluguran. O God, may your grace be upon us. May your divine protection. May your covering. May your blessing. We thank you, Lord. We honor you. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord turn His face toward us and God has given us shalom, shalom be upon us. In Jesus' name, amen, amen. God bless us all. Amen.